So what's up mga kamuka? So for today's video is papakita natin ang ating bagong pairing ng babaero line. Pero bago natin pakita, samahan nyo muna ako mag-ikot-ikot sa aking loft. Bye! Today guys, ipapadeliver na po natin itong mga PHA birds natin. So hinihintay lang po natin yung ating rider na magdi-deliver. So we are using angkas riders para sa ating mga transaction for faster delivery and for safety na rin guys. So ayan. So ito guys, ang line ng ating Sorsogon live MMFC 6K band. So nag-iisa na lang po siya. Yung kapatid niya sa PHA hindi na po umuwi guys. Awit na. So ayan. So hintay na lang natin guys yung rider. So meron na tayong box para gantong box yung ginagamit natin pag more 4 birds. So ayan, tagdalawa kada divider para hindi sila masikip guys. So ayan, a few inches later. So guys, nandito na si kuya. So ito yung isa nating ibon. So magandang katawan niya. So ito si number number 24. Yan, for documentation purposes. So, itim siya. Live to guys na third lap MMFC. A few moments later. So guys, ito yung nestmate. Ito naman si 23. Yan. Checkered for documentation purposes. So ang ganda din ng katawan nila guys. Malikot. One eternity later. So ito yung una natin guys. So line ng pakito, 2K and super set winner. So ayan, this is a foundation bird natin. So checker din siya. So ayan. 2 hours later. So last bird for today. So for last bird for this transaction. So BLUEBAR. Ganda guys. So malaking katawan. So ayan. Yeah. Exercise machines. So ayan na guys, na-prepare na namin ni kuya. Yan. Malaking kalagayan natin para hindi stress yung ibon pag-sesto lang kasi mahirapan. Mga 1 hour ride lang to guys. So guys, ito na ating line ng Milton Valentino cross Golden Grizzle. So ayan, putok na po ang kanilang mga katawan. Sumukha na silang bear. So ayan sila guys. No signs of weakness. So bilog na bilog ang mga katawan nila guys. So pwede na silang ilagay sa pliers lock for homing instinct. So yan guys, so mga future breeder. So guys, ayan na. So ayan na yung tsura niya guys. So bilog na kanyang katawan. So ayan. So napakaganda ng kulay guys, no? So, this one is our future stock breeder. Ganda ng katawan. A few inches later. So this one guys is the nestmate. So possible hen. So yung grizzle kanina is possible pack. So
glass. So napakaputi. Alright. So ganda ng ang ganda na ang ganda ng pagka-spread guys ng kanilang pagka-gristle. So, hindi tayo marunong magawa-press ng ginagawa ng ating mga shear. So ayan. So ayan. So we'll see kung ano yung tsura nito guys pag medyo lumaki na. So guys, ito ang ating cock na Razo. This is Roger Florzone cross Lady Millionaire. So yun yung mother side. And yung father side naman is SBR or Japan Navigator, finisher ni Sir Doy Galang. Full brother nito yung nilipad natin kay brother Alan Barcon, si Brownie. So hindi lang pinalad na discussion, so hindi siya nawian. So ito yung kanyang full brother. So ayan, hindi lang naman puro na nanalo ang pinupost natin or pinipicture. So, ayan, ito yung kanyang linyala. So, ayan guys, napakagandang ibon. So, ang magiging anak niyan guys, ipaparapol natin, no, sa ating 5,000 subscribers. So, bakit 5,000? Medyo precious bird to guys. Pero, saglit lang naman yan, basta maraming magpa-participate. So, anak nito, tatapusin lang natin yung itlog niya. Papisa na to. Bali, yung itlog nito nakakross sa boy ga-align natin guys na second clocker November 10, 2019 NDR race. So second clocker siya sa buong Pilipinas. 4 lang po nag-clock kung di ako nagkakamali. So PFC lang yon guys. So 0 MMFC at PHA. What? Ayan, history yun guys. Ayan na siya guys, full sister ni Cowboy. So ayan, ang line ng ating brother boy Gaa. Ayan siya guys, ang ating second placer ng Gonzaga. Second place double crown winner. Ang precious line ng ating brother boy Gaa. Ayan, nakakross sa ating Roger Florzone. Pag-isipan pa natin guys kung ililipad natin to magiging anak nila. So ayan. Pero yung paparapol natin guys, so anak nito at saka yung nandito natin sa line natin sa baba ng Razo din. So ayan. So ito guys, yan, nagsusubo. So isi-set up natin pagkatapos na itong clutch nito. So binubuo lang natin tong YB ng PHA NDR sa ating partner. So yan, kung papansin nyo, nasusukan na po natin siya ng NDR series guys. So ang pares niya is inbreed replay Peter Van de Merwe. So ayan, future stock bird ng ating mapapanalo, ng ating mapalad na mananalo sa ating parapol. So ayan guys, so a few moments later. So yan guys, medyo kalilinis lang natin ang ating loob ng pliers loft. So ito mga ibon na to ay ating mga sitter lang. So
ayan. So, ito, maloko to guys. So, itong cup na to, shota niya yan. Tapos, shota rin niya to. So, pinackage niya yan guys. So, yan. Ang ating malibog na cup. So, nag-asawa siya ng dalawang hen na pinagtabi niya sa isang cage. So, ayan guys. Tingnan natin ano mangyayari at ang kanilang kapalaran. So, tingnan natin kung sinong mas matimbang sa pag-ibig ng etong pula, ng ating pula guys. So, etong line ni Tatay Chak Chamsing. 4 times Tacloban. Ayan. So, ang ating line with pure golden grizzle. Ayan. So, then ang ating PHA young bird. Then ang ating pakito. Ayan, nagkagandahan at nagsisexy yan sila guys. So, ito, sino ba? Ang ating Roger. Hindi, ang ating Race, so guys. OLR winner ng ating brother Alrum Loft.